Sa Makabayan Black dapat umalis na sila kasi nakakahiya, tapos hindi maganda yung modelo ba, at saka yung Makabayan Black kasi underground ng CPP-NPA terrorist, so hindi maganda kasi yung ugali nila lagi lang mag-rally, no? Tapos yung presidente sabihin nila na tuta ng Amerika, no? Pasista. Wala talagang kwenta. Sa totoo lang, ha, yung Makabayan Black walang kwenta, walang silbi. At saka isang bastos sa mga mamamayan kasi ang trabaho puro rally. Kinakailangan na talaga i-terminate na yan sila. Tapos suspended sila sa wala na, i-terminate na sila sa mga eleksyon. Hindi na sila makapag baga, wala na talaga sila i-terminate kasi kung tutusin nga kahit na si Ted Casino, di ba? Umamin siya na kasabwat sila sa CPP-NPA. Sabi nga niya normal lang na magdala ng baril, di ba? Kasi normal lang daw ganyan ang mga sistema. So ang ibig niyang sabihin na yung tinatawag na yung baga makibaka sa gobyerno ng Pilipinas, sa mga sundalo, 'di ba, sa mga pulis, sa government ba, anti-government ang style nila tapos nasa gobyerno sila nagtrabaho. Hindi magandang modelo, pangit, walang kwenta, walang silbi. Tama lang na terminate sila sa Kongreso. 'Yun ang pinaka-the best kasi sila yung talaga yung alas ba. So bawat isa sa kanila sa Kongreso, no, may mga budget sila na 68 million, no, bawat isa. So kung magsunog sila ng ulo ng presidente, kung mag-rally sila, palagay lang natin 2 million kasama yung mga tao. Napakalaking bagay na yan, ha. So ang trabaho nila, yung mga sabi nila na tuta ng Amerika, kahit na si Marcos, kahit na si Cory, kahit na sino pa dyan, si Gloria Macapagal, sila si Irap, tuta ng Amerika, pasista, puros mga balik-balik lang yung mga balik-balik lang yung mga sinasabi, walang kwenta talaga. Tapos yung mga utak ng mga bata, lagi nilang i-inject na pangit yung government. Tapos doon naman sa UP, laging nagrally, gobyerno pa naman ang nagsweldo, gobyerno pa yung nagpa-aaral sa kanila, binigyan sila ng allowance, tapos against sila. Tapos parang yung UP na yan yung may-ari na yan, hindi sa government. Kung ganyan yung sistema, mga komunista na yung may-ari. So kahit nasa malayo kaming lugar, update pa rin kami kasi hangad namin ang kapayapaan sa Pilipinas. Hindi na lang porque para sa amin, para sa ating mga anak, someday, future, na maganda yung kinabukasan nila ba sa mga apo. Wala na tayong hangad kasi matanda na tayo. Yung hangad lang natin, yung hangad nga na presidente natin para mabago yung Pilipinas. Baga, hitsura yung dating ba? May mga magandang magawa. Baga, wala na yung mga kurap. Maganda na yung sistema sa Pilipinas. Tapos, huwag nating sayangin yung pagkakataon na baga makapag-penetrate pa sila sa loob ng Kongreso. Dapat terminate na yan Kung tutusin nga mag-resign na sila kasi nakakaya. Kung dito sa ibang bansa, magpakamatay na yan Dito pag alam ng mga mamayan, tapos sobrang hiya nila, magbigti na sila kasi dito sa Japan, halos lahat pag ganyan pa yung mga manluloko na mga government, wala, magbigti sila. Ugali yan nila kasi yung puri nila ba. So yun sa atin talaga, parang minsan kinakain na lang yung yung hiya. Hindi maganda. Para sa akin yung Makabayan Black, mga underground sa mga terrorist. Yun ang yun ang pinaka point na kasi pag may rally, nandoon sila, number 1. Yung mga sinusunog doon sa Bukidnon, yung mga equipment na mga malalaki, yung bata nga napatay, maliit, ilang taon pa yun, 2 years old, 3 years old ba yun, napatay.
Alam nila yan eh. Kasi mga ano yan sila, mga underground. Kinakailangan talaga, paalisin sila sa Kongreso. Terminate na yan, wala na yang ano, sa Senado. Ang advice ko nila ni Lacson, tsaka kasama niya, si Soto, wala na sobra-sobrang ano, yung sobra-sobrang hearing, alam ng mga tao at saka alam na ninyo yung totoo. Kasi marami na kayong nag-hearing dyan eh, noon pa. Tapos pinipilit pa nyo na parang bigyang butas ba na parang palabasin na parang baga alam ng tao, hindi na puro hearing, alam na. Tapos ang tanong ko diyan, ano ang aksyon nyo mga nasa Senado? Kasi ang mga tao kung lagi lang nanood parang teleserye, ginawang drama, pangit din. Kinakailangan may aksyon. Yun ang hinihintay natin, aksyon. Alam ng mga tao, alam ng mga bata, alam ng mga mamamayan na ang tunay kung ano ang ano yung Makabayan Black. 'Di ba? Maraming mga party list diyan, mga party iba. Hinati nila kasi para mas masiyahan yung mga tao. 'Yun ang strategy nila, pero ngayon wala na. Baga bistado na sila. So mas maganda talaga na palisin sila kasi walang kwenta talaga, walang kwenta noon pa kasi mag-recruit ng mga CPP-NP mag-recruit ng mga estudyante, yung anak mo na noon nag-aral sa UP, proud ka mismo ikaw parents, pero pagdating ng panahon nandoon lang para sa terorista. Hindi maganda. Tapos pag sila pag may mga activities doon sa bundok, doon sa mga terrorist, alam na nila. So pag may mga checkpoint, pwede nilang gawing tuta ang mga sundalo, mga pulis. Sila yung nagtuta sa gobyerno eh. Yung mga Makabayan Black, sila ang nagtuta sa gobyerno natin ngayon. Ang gobyerno sa Pilipinas, ginawa nilang tuta. Sila, sabi nila, no, panahon nila Marcos, nila Cory, nila ni Gloria Macapagal, nila Irap, at saka Noynoy, at saka si Presidente. The same lang yung ano, pattern nila. Magsunog sila ng mukha ng presidente, tapos tuta ng Amerika, USA, tapos pasista. Wala talagang kwenta. Kinakailangan talaga one word is enough. Terminate na sila. Yun ang pinaka magandang panuorin sa mga mamamayan na wala na talaga sila, i-terminate na. So sa mga lahat ng mga bumubuo ng mga ganyang sistema, maraming salamat na kinakailangan na mag-resign. Kulang pa yung nila eh. Kung i-charge lahat, kulang. Maraming mga pinatay na mga inosente sa bukid na alam nila dahil mga kasama nila ang mga CPP-NPA. Kasi nominated kasi nyo eh nga kasama nila. Sila ang nag-meeting. So hindi na baga wala nang hidden sa ngayon kasi inamin na nila eh nakasama sila sa CPP-NPA, no, sa mga aktibidad. So ang ibig kong sabihin na alam naman ng tao, alam na lahat ng mga kabataan ano ang aksyon. Ito ang tanong ko, ano ang aksyon? Kasi sila kasi salot yan eh. Yung mga style nila, strategy, kasi tinuta nila ang gobyerno natin. Kung may mga activities doon sa bundok, pwede nilang puntahan yung mga sundalo na papasukin nyo. Wala. May mga kaso-kaso, wala. At saka yung human right pati, kasama din sila. Kasama, tingnan mo yung may mga kaso-kaso yung mga bata na pinatay sa mga CPP-NP, wala silang ingay. 'Di ba? Yung mga grabe yung mga pinatay, walang ingay yung kasi kasabwat sila, kasama sila sa human rights. Si Ita Rosales nga proud nga sa CPP-NP eh. Proud siya. So, yun lang sa akin na i-terminate na yung Makabayan Black. Wala na talagang kwenta, alam ng tao. Wala na. Kahit na 1,000 times mo paghiring-hiring dyan sa Senado,
pabalik-balik na lang yung story. Yung istorya, pabalik-balik na lang. 1,000 times, pabalik-balik na lang yung story. Wala na. Alam ng tao, i-terminate sila. Kasi yung presidente natin, si Pangulong Rodrigo Duterte, nagsikap siya na ang Pilipinas mabago. Kahit matanda na siya, binigyan pa rin tayo ng pagkakataon na bumangon ang Pilipinas para sa kinabukasan ng ating mga anak, mga apo, di ba? So yun lang ang sa akin, yun lang talaga na Makabayan Black, i-terminate sila, wag nang masubrang payak-iyak pa. Kasi kung tutuusin sa ganitong sitwasyon, marami kayong kaso. Bakit marami? Alam nyo yung mga ginagawa sa doon sa nayon eh. Alam nyo yung mga sino yung mga pinapatay, alam. Yun, di ba? So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless. We're together again, praising the Lord. We're together again.